Ano nangyari? Ba't ka nagme-makeup sa kotse? Naurong yung ceremony. Kasi? Emergency. From ano? From what time to what time? From 1 to 10:30. Wow. Anong oras na ngayon? 9. 9:30 na. Ayos. Ano pa ba ang pagiging theater actress? Kaya ko doon. Ito na po ang checkpoint. Hindi na video ni Vic. Nalimutan niya. So officially nakapasok na po tayo sa checkpoint. And we're on our way to the Hall of Justice. Events live. Dito kami magbibihis sa kotse. Hi! Welcome to Lipa! Flores de Mayo. Bukal pa sa ito, pagpalito, pumakay sa titip, si Rissey ay makakalito dito na nakalulay. Tinatanggap ko pa siya, binakabiyak ng titip siya ng pinangalan. Yes, sir. Rissey. Bukal pa sa ito, pagpalito, pumakay sa titip, si Rissey ay makakalito dito na nakalulay. Tinatanggap ko pa siya, binakabiyak ng titip siya ng pinangalan. Yes. Tinatanggap kita. Jadi saya yang berbeda dengan baik, bila akan baik, orang ini dengan itu bersama, bukan bersama apa, cara memahami kita saudara mereka, teman kita, saudara kita, berhutang, bersama, pakai sama. I say na Mr. and Mrs. Tagay and Mrs. Robinson Tagay. Ang kanda is kinakalag because I get to know the woman. Kinakalag kita? Kinakalag kita? Bilang kami ang alam. Bilang kami ang alam. Dahil sa ikaw ay ikaw. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mamahalin kita. Mamahalin kita. Sa lahat ng kapatawaran. Sa lahat ng kapatawaran. Igagalang ko. Igagalang ko. Ang iyong mga pangarap. Ang iyong mga pangarap. At ang higay sa buhay. At ang higay sa buhay. At tutulungan kita. At tutulungan kita. Upang matupad naman ito. Upang matupad naman ito. Naintindihan ko rin ang isip. Pangako mo ito. Okay? Kung ginagawa mo na sa nakaraan natin kung saan taon, itutuloy mo lang. I'm very happy to officially be here in Rissey. After almost 9 years, I'm overwhelmed with what I have. We're here, we're finally here, and I can't promise you all those big vows, but I promise to clarify some things to make you happy and make you feel proud forever. I love you very much. Tanggap
Tanggapin at isuot mo Tanggapin at isuot mo ang sisig na ito ang sisig na ito bilang simbolo bilang simbolo ng aking pagmamahal ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo. at katapatan sa iyo. Vincent, yung sisig para ibig at sumunod ka sa akin. Tanggapin at isuot mo Tanggapin at isuot mo ang sisig na ito ang sisig na ito bilang simbolo bilang simbolo ng aking pagmamahal ng ating pagmamahal at katapatan sa iyo. at katapatan sa iyo. Batas pinapayag sa isang dito pareho na ako Cheris Dayan Emmanuel Cheris Tomas-Reyes Cheris Dayan Reyes Robinson. Pagmahal na rin ito itapat. Palakpakan natin para sa Magpapaalam daw po muna sa nanay. Pwede mo na halika na yung may bahay. Okay, congratulations ha. Congratulations. Thank you po, Judge. Ito peso. Ladies and gentlemen, Mrs. Robinson. Thank you, Lord, for still making this day wonderful for Ate Cherise and Vic, Lord. Thank you, Lord, for their relationship and now their marriage. May you bless their marriage, Lord, and continue to keep them safe. And just continue to bless them both individually and as a couple. We know that you have so much in store for them. Thank you, Lord, for family. Thank you, Lord, that we can be together in spite of the pandemic. And thank you for the food. Bless the food as we eat. Amen. Amen.